Fire Signs, tingnan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So hindi po lahat ay makaka So be open-minded. So cleanse muna natin yung space mo. Para alisin natin yung negativity, yung pag overthink mo, your anxiety. Yan, alisin natin yung pain na nararamdaman mo. Fire Signs. Aries, Leo, Sagittarius. Okay. We lift it up to universe. Okay. Simulan na natin ang reading mo. Spirit guide, energy po natin. Ano po ang mga pwedeng maganap? Pero tingnan mo na pala natin yung energy. Spirit guide, energy, energy, for fire signs. Energy po natin for fire signs, Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have unsatisfied. So, pwedeng unsatisfied kayo sa mga nangyayari sa life ninyo. Okay, unsatisfied yung cravings ninyo. Kung meron kayong biniling pagkain ngayon, pwedeng sa, fit, sa picture, nagagandahan kayo. Pero nung natikman ninyo, ay, di nyo pala bet. <laughs> so, ayan. Tignan natin. I wasn't happy the way things were going. So, kung hindi po kayo masaya, fire signs. Okay? Learn the lessons. Okay? And, ayan. Do your best sa mga gagawin pa ninyo. Okay? You are not a failure. Fire signs. Pwedeng nagkakamali ka, but that doesn't define you. Tignan natin kung ano pa po, po yung mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. Spirit Guide, ano po po ang mensahe natin? Ano po ang kaganapan kay Fire Signs ngayong araw na ito? Fire Signs, ano po ang mensahe? Spirit Guide, Aries Leo Sagittarius, Sun, Moon Rising, and Venus. We have the Shepherd. Meron tayo dito ng Eight of Cups. So, meron dito pwedeng tinatakasan kayo pwede rin na meron dito isang tao na involved sa life ninyo. Lagi kayo nag-aaway ng taong to. Parang alam mo yung feeling na parang wala namang nangyayari sa connection ninyo, sa relationship ninyo. Okay, some of you, ito po ay about sa inyong asawa. Ayan, pwedeng meron dito, parang alam mo yung hindi kayo natutuwa sa na nangyayari sa family life ninyo. Pwede kasi na may nag-aaway dito. So ayan o, no? same kasi sila ng ugali. So pwedeng yung anak mo at saka yung asawa mo, same sila ng ugali. Kaya parang lagi silang nagka-clash. kaya laging may nagsisigawan, laging may maiinit yung ulo dyan sa bahay ninyo, fire signs. So yun kasi yung dahilan, di talag sila nagkakasundo dahil same sila ng ugali. Yan, parang konting usap lang nila, maya maya nag-aaway na pwede rin naman na ito ay kung meron na kayong anak, could be your older son, yan, and your, yung sumunod, parang gano'n, si Bunso, parang ganyan. So, tignan natin kung ano pa yung mensahe. Spirit guide, ano pa po, po ang mensahe natin? Kupa ng tatlong cards for this. We have number three. Ayan. So, pwedeng... Hmm, um, diba? Family talaga siya. More on sa family ito. Medyo may hindi talaga nagkakasundo dito, fire signs. Tingnan natin. Hmm. Puro kasi matitigas yung ulo. We have the bear, ayan. Successful speculation. So pwedeng kayo to naman na mag-asawa or magka-relasyon. Ayan po pwedeng meron kayong pinaplano dito. Pero ito nga kasi yung energy unsatisfied, hindi ba? So may pinaplano kayo dito, pero pwedeng hindi siya matuloy. Mm, -mm. Parang alam mo yung nararamdaman mo na, na, may plans dito na hindi matutuloy, pero push mo pa rin fire signs kasi hoping ka pa rin talaga na mangyari siya. Hoping ka na maging successful yung bagay na yon. So, tingnan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? for fire signs, Aris Leo, Sagittarius. Mayroon tayo ditong generation. So, this talks about talaga your family. About your family to. So, pwedeng hindi ka masaya sa mga nangyayari. If merong mga away talaga sa family niyo Fire signs, you know. Parang alam mo yung, nung panahon mo, napagdaanan mo na yan. Tapos ito, pwedeng nauulit siya. Parang history repeat itself. For some of you, hindi to away. Yung iba naman po sa inyo, kunwari maraming single mom. Sa family ninyo So pwedeng Naging isa ka doon, Fire signs hmm. Alam mo yung parang Iniisip ninyo na Parang may sumpa sa inyo Parang may sumumpa sa inyo Okay Could be some Meron ako nakikita dito A grandmother po, Pwedeng sinumpa yung family ninyo Pwede kasing hindi tanggap yung father mo Fire signs Ganyan Or yung mother mo Hindi siya tanggap Tapos sinumpa Na ganyan ganyan Yung mga susunod ninyong lahi Ayon So, we have number 52, 36, 47, 51, and 3. Tignan pa po natin ano pa yung mensahe para sa'yo pagdating po sa trabaho, spirit guide. Pagdating sa work ni fire signs. Kamusta po ngayong araw? We have high honor. So, eto, marami sa inyo ay early bird kayo. Pagdating dito sa trabaho, ayan nga, maaga kayong umalis ng work. Tapos kung ano yung mga sinabi niyo ano yung mga pinanghako niyo ano yung mga ginabago niyo pagdating sa the way na pagtatrabaho niyo pwedeng ginagawa niyo talaga yan. Fire sign. So nag, mas nag-e-exert kayo ng effort dito sa inyong trabaho ngayon. Parang alam mo yung mas pinagbubuti ninyo. Tignan natin pagdating naman sa kaperahan, we have mature woman. Meron tayo ditong occupation. So yung iba po sa inyo, pwedeng ah uh, kung dito kayo sa Pinas nag-work, parang overage na kayo pero nagtatrabaho pa rin. Meron din naman po dito, pwedeng nasa ibang bansa kayo. Yes, ah uh, matanda na pero, alam mo yun, parang sabi natin, 60 plus na kayo pero nagwo-work pa rin kayo. So, ayan po, busy-busy pa rin. Gusto nyo pa rin kumita ng sarili ninyong pera. Mm, -mm. Ang dami nyo na ding pinagdaanan regarding your finances, fire signs. Tignan natin. Maroon tayo ditong coffin. So, may endings dito. Pwede po na ang win workout nyo talaga ngayon or yung pinagtatrabahuhan niyo, or yung kinikita ninyo, fire sign sa trabaho, pwedeng sa utang lang talaga siya napupunta. Or kung hindi naman, po pwedeng may nagma-maintenance dito. Could be your mom, could be your lola, or any female uh, figure naman sa family. Pwedeng ikaw yung gumagasas dyan. Pwede rin naman na ikaw yan fire signs. So, tignan natin, spirit guide, pagdating naman po sa negosyo, kamusta po ang negosyo? Kamusta po ang negosyo ni fire signs? We have false person. Yan. Alam mo, minsan yung mga nanlalamang pa sa'yo, fire signs, it's either kakilala mo or kamag-anak mo pagdating sa negosyo. We have message. Ayan. So, huwag ka magpapaloko dito. Pwedeng magpapaawa. May paawang message dito pagdating sa negosyo mo. Mm-mm may makikiusap sa'yo dito. waiting tignan mo, nagdadalawang isip ka na. nafi feel mo kasi na hindi totoo yung sinasabi sa'yo. nafi feel mo na parang niloloko ka lang dito. So, huwag ka magtitiwala kung sino man niya magma-message sa'yo, sino man niya pupunta sa shop mo na nagmamakaawa. Oo, mahihirapan ka lang. Sasakit lang yung ulo mo dyan. So, pwedeng mangungutang yan, ganyan. sabi mo na lang, naku, di kita mapapautang kasi... Napasok ko na lahat yung pera ko sa negosyo. Kapag pinautang kita, hindi ikot yung negosyo ko. Ganun yung sabihin nyo. Kailangan kasi matuto kayong tumanggi. Fire signs. Huwag maging masyadong martir. Okay? wag maging masyadong mabait. Tingnan natin para po sa mga single. Despair. Okay, may nabasta di dito. Fire signs. So, ayan. Nalulungkot yung iba sa inyo. Parang hindi kayo hinayaang makapasok sa life ng tao na ito. So, unsatisfied kayo sa nangyayari sa love life ninyo. Okay, you should move on kung ganyan yung nangyayari. Ibig sabihin lang noon, pwedeng hindi ka talaga gusto ng tao na niligawan mo o yung taong hinihintay mo. ba? Diba? Madami ka pang pwedeng puntahan. Madami ka pang pwedeng ano, matuklasan pagdating sa life mo. So, explore mo muna yung life mo. Pagandahin mo muna yung buhay mo. Tignan natin at hayaan mong magsisi yung mga taong nireject ka. Para po sa mga in a relationship, we have house. So, meron dito pwedeng nagli-live in na. Pwede rin naman na, ayan, regarding kasi ito sa family. Tignan natin. Okay, mature man. Some of you po, pwede na niyayaya na kayo makipag-live in ng person mo kasi kaya na daw niya. And could be mas mature po sa inyo yung kadeal ninyo. Pwede rin naman na kung hindi pa kayo nakikita, pwede na pupuntahan kanya sa bahay. So, uuwi sa bahay ninyo. Some of you are dealing with a foreigner. Fire signs. Para naman po sa mga mag-asawa. We have unexpected income. Mukhang may iaabot sa'yo yung asawa mo ngayon. We have imprisonment. Siguro hindi man ganun kalaki yung naaabot sa'yo ngayon ng person mo, ng asawa mo na pera yon. Kaya ngayon iba sa'yo unsatisfied kay dito. Kung hindi man to pera, pa pwede po na ay ah, yung time niya. Okay, yung time niya kasi nag-extra job tong person mo, mga nags, nagsaside hustle siya, kaya parang nakukulangan ka sa time na binibigay niya sa'yo. Kaya we have unsatisfied here. We have adjudication, Ayan po. So, yung iba sa inyo, pwedeng, ang pinag-uusapan naman dito ng mga mag-asawa regarding naman sa sustento ng mga anak. So, pwedeng hindi din kayo satisfied kasi alam niyo na malaki yung kinikita ng asawa ninyo. Alam niyo na kumikita yung asawa ninyo. Pero, hindi kayo binibigyan ng sapat. Ayan, parang pa ba 'yung binibigay sa inyo. Parang ganto, hinahati-hati niya. 'Yun 'yung nakikita ko dito. Mhm, -mm. medyo nagiging wise siya. Doon sa bagay na 'yun na hinahati niya 'yung binibigay niya sa inyo. For example, 20,000 'yung sustento niya sa inyo. Ginagawa niya 5,000 weekly. Mhm, -mm. gusto niya, 'yun 'yung nakikita ko dito. Gusto niya na na-na-spend talaga wisely 'yung pera na pinapadala niya. Pinapadala niya Ayan Iba naman kasi sa inyo Pwede hindi na makahiwalay Could be Padala to ng asawa mo Ganyan I mean nag Remittances Ganyan mm -mm. So Weekly ka Binibigyan ng budget dito So Ayan lang po Gusto niyo bang malaman yung mga numbers Ang dami kasi So kung Nakukuha niyo naman na to no, Yung number na to Dito na tayo 25 10 6 34 19 35 30 7, 29 8 27, 5, 20, 32. Kung hindi nyo nag-gets yung mga number, ulitin nyo na lang yung video natin. Yan lang po. Maraming maraming salamat. See you again on my next video. Bye-bye!